Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po sa channel ko, Home Cooking with Joyce Alvior. I'm not a chef, but I love to cook and my passion is cooking. So I want to share with you guys my recipes in my room. Hello po sa inyong lahat. Welcome back po sa channel ko, Home Cooking with Joyce Alvior. So, magandang araw, magandang buhay. So, isa na naman pong masarap na recipe ang i-share ko sa inyo na panalo na naman at swak sa panlasang Pinoy. Okay? So, have a good Saturday po sa inyong lahat. Okay? So, it's Saturday time and it's cooking vlog day with Joyce Alvior. Okay? So, ang recipe po na i-share ko sa inyo ngayon ay another beef recipe. Kaya samahan niyo ulit ako guys sa aking pakikibaka sa pagluluto. Kasi ang i-prepare ko sa inyo nga ay isang baka recipe. Okay? And ito ay ang beef curry. So, yung beef curry ko po na i-share sa inyo ay with coconut milk and medyo spicy. Okay? So, let's start how to prepare our beef curry and excited na ulit akong tikman ang dish na ito. Okay? So, ang ating kumpletong ingredients po or sangkap ay makikita on the description box below para mas madali nyo na lang pong ilista kung ano-ano yung mga ingredients or sangkap na kakailanganin for this recipe or for this dish. Okay? So, ito rin po yung mga prepare ko. Ayan. So, ito yung ating buong ingredients. Okay? So, of course, meron tayong beef. So, 1 kilo of beef po yan. So, mas maganda ang ilalagay yung karne ng baka sa inyong beef curry ay yung medyo malambot na part. Okay? So, ako, meron din yung buto. So, alam ko ang napili po is yung sa may spare ribs part. Okay? And then, maglalagay ako ng potato. And then, meron tayong siling haba. And then, of course, ang ating pampalasa maglalagay ako guys is yung knorr beef cubes. Pero optional lang naman yun. Option. And then, of course, ang ating panggisa ay ang sibuyas, bawang at luya. And then, of course, as mentioned, lalagyan natin ang ating beef curry ng coconut cream. So, 1 cup po yan sa halagang 20-25 pesos. Okay? And then, meron din akong what do you call butter, panggisa natin. And of course, ang bida sa ating beef curry. Hindi magiging beef curry kung wala ang curry powder. And sabi ko nga, medyo spicy ang ating beef curry. Kaya, maglalagay ako ng cayenne pepper at saka Spanish paprika. Okay? So, let's start how to cook our beef curry. Okay, guys. So, pag mainit ng ating pan, let's put butter. Kung wala naman pong butter, of course, you can use olive oil or the ordinary oil. But, as mentioned, as I always mention sa cooking ko, I always use butter kasi mas masarap po siya para sa akin. Okay? And then, of course, let's put our garlic, onion, and ginger. So, sabay-sabay ko po laging nilalagay ito. So, hayaan lang natin maging golden brown. Okay? Okay, guys. So, pag golden brown na, let's put our 1 kilo beef. So, kailangan lutuin natin ang ating beef, guys. Siguro 30 to 45 minutes hanggang maging tender. Ayan. So, pakulaan muna natin. And then, siguro after 30 to 45 minutes, once tender, ilalagay naman natin yung ibang ingredients. Okay? So,
See you in a bit, guys. Okay, so let's put water para mapakuluan ng beef. A little longer than a few minutes later. Okay guys, after 30 minutes, more than 30 minutes, ayan, medyo tender ng ating beef and medyo patuyo na rin siya. Ayan, okay. So next, ilagay na natin ang ating curry powder. Ayan. So 1 teaspoon lang to guys. Basta kung kulang pa, dagdagan nyo lang. Basta wag lang sobra kasi I think mapait pagka nasobrahan sa curry powder. Ayan. So, ikalat lang natin. Dapat makoat yung ibang beef ng curry powder para lumasa. Okay guys, and then let's put coconut cream. So, sabi ko nga, maglalagay ako ng coconut cream kasi po yung ibang version ng beef curry, they put milk and what do you call the cream, Nestle cream. So, ako, coconut milk. Ganyan. So, medyo may buo kasi ni-ref ko to guys and binili ko pa kahapon. So, magtitira ako ng konting coconut cream for the last pour, for the last sauce, okay? And then guys, of course, magdadagdag or maglalagay ako ng beef cubes, pampalasa. Ayan, and then let's put cayenne pepper. Ayan, kung wala naman kayong Cayenne ba pronunciation? Cayenne. Okay lang guys, you can put chili flakes or yung siling labuyo para medyo may anghang factor ang ating curry. Yan, mas masarap kasi ang curry pagka medyo maanghang, right? Yan, so naglagay din ako ng Spanish paprika. So let it simmer again guys for another few minutes. And then let's put the potato and yung siling haba. Okay? See you in a bit. Okay, let's check guys. Ayan. Paluto na ang ating curry. Ayan. Okay. So, ilagay na natin guys yung natirang coconut milk. Ayan. And then guys, of course, lagyan natin ng salt and pepper to taste. Kulang pa yung alat sa akin. Di ba naglagay tayo ng beef cube? So, kulang pa alat sa akin. So, put salt, pinch of salt or patis, and then of course, pepper. And then, lagay na rin natin ang ating potato. And of course, yung siling haba. So, chinap ko na rin siya. Ni-slice ko na rin siya, guys. Ayan. So, we're almost done. Ayan. Sarap. So, talaga pagka beef recipe, guys, beef dish, gustong-gusto ko siya. I love beef. Medyo matagal lang kasi ang preparation dahil kailangan natin palambutin ang baka. So, ang isang technique guys is pwede nyo nang pakuluan yung karne ng baka. Halimbawa, gabi, hapon, pakuluan nyo na and then saka nyo iluluto ng kinaumagahan, diba? So, mabilis na, igigisa nyo na lang. Ayan, so we're almost done. Pakuluan lang natin ulit for a few minutes. And then, it's tasting time! So, ito na guys, ang ating finished product. So, lagyan natin ng sauce ang ating rice. 1 cup of rice. Ayan. Guys, yummy.
Sarap. Excited na ba kayo? Of course! Dahil ako, excited na tikman ang ating beef curry. Okay guys? All done? So, ito na. Okay guys, so, it's tasting time! So, ito siya guys. Yan naman. Close up pa talaga, no? Okay? So, tignan natin kung very chunky or very tender ang beef natin. Yan, pakita ko sa inyo. Ayan guys, so let's slice kung gaano ka-chunky ang ating beef. O, yan o. Makikita nyo, chunky. Yan guys, so. Tignan natin. Napakalambot ng beef. And malasang-malasa siya guys. Perfect ang lasa. Combination ng coconut cream with curry powder. Sarap. Malasa ang lambot ng beef. Niluto natin siya ng matagal pero nanunuot sa sarap. Let's taste the sauce with rice. Try nyo na to guys after this video. Punta na kayo sa market to buy the ingredients. With rice. Sarap, kakaiba. Hindi din siya ganong maanghang. Sakto lang. And yung potato natin guys, hindi din overcook. Gusto ko yung mga gulay natin, potato man or mga carrots, gusto ko pag nginuyan natin or binite natin siya, bite, may malutong pa din. Harap. Panalo to guys. I-try nyo ang recipe to, hindi kayo magsisisi. Promise. Okay, so tatawagin ko na si Vince para kakain na kami for our lunch. But, of course, maraming salamat sa patuloy na suporta sa YouTube channel ko guys. And sa mga hindi pa po sa mga hindi pa po nagsasubscribe na nanonood ngayon, please do subscribe to my channel. This is just a priceless request na it's very dearly to me. Malaking bagay po sa akin yan, okay? So, thank you for watching and see you again on my next vlog. So, bye for now. I love you all guys and try nyo to guys. Mamalengke na kayo, pumunta na kayo sa supermarket and buy the ingredients and prepare your yummy dinner or lunch. Okay?